mga viewers. Sumisikat na yung araw. Hanggang gandang tingnan.
kalimutan ng iro. Eh, kuan man na yung talinis. Kuan. Okay, tapos na ni. Hello mga viewers, tapos na. Hanggang dito na lang ang aking video. Kung bago ka pa lang sa aking video, huwag mong kalimutan mag-subscribe and notification bell. Yan lang. Ayun, kumang ilaw.